Awasinin po sa mga ang-Amerikanis po yung ating first contender, Jeffrey Padilla! Kaya pa namin. Sige, ulitin po natin yan. Royal Lee! Contender, Robert Bianco! Fourth contender, Angel J. Gala. Angel J, yes po si Angel J. S. Alright, fourth contender, Danny Sahor. Sixth contender, Casey Lastimosa. Seventh contender, Carolina Ball. I feel something. Eighth contender, Yaba Quilante. Yaba solution. Ninth contender, Dave Gunny. And last but not least, our tenth contender, Joey. At may nanalo na. Congratulations po sa inyo sa ating champion ngayon sa ating Beauty Challenge Temporary. Dapo! Ang ganda, mas pinatay. Kung hindi ko kung tinatay, ito lang naman. Yay! Oh, kailangan naman, parang weekend, kailangan kayo yung Friday. Congratulations po sa inyo. Thank you so much for coming dyan sa mga nag-isali sa ating Beauty Challenge. Ayan, sir. Ibigay ko, may commission ko may 50%. Sino na rin yung nanalo daw? Pupunta daw sa bibigyan ni Sir. Kaya na ulit kasi mabibigay ko sa wala pa ako ng tuwas yan kasi here. Marina po. See you.